Puun kaidto sa gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes, petsados na kan bulan kan Septyembre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako mamputabian sa indong lingkod, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan Ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, ora ora mismo. Maray ng pagkahapon mga kaaksyon, live kita nadadangog sa 90.7, Radyo Ragon Legazpi as in 88.7, Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live man kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Facebook page kan Ako Bicol Party List, Facebook page kan Action Ko Online TV, Facebook page ni Congressman Zaldico. Kaya pwede ka mo na mag-comment, magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinyon, magpaabot kan sa indong mga pagpapashoutout, pati naman kan sa indong mga inagrangay o impormasyon na gustong ipaabot digdi sa programang Tabang Ora mismo kan Ako Bicol Party List. Ninhulitan kamautan ni Congressman Zaldico kung ano man po ang sa indong mga impormasyon, lalo na ang pangangaipo kan mga kababayan tang Bicolano, matugunan yan o masimbagan kan Ako Bicol Party List sa abot kan makakaya. Correct ka dyan, partner. And syempre, shoutout muna maray na pagkahapon sa tuyang 1,471 viewers. Siyempre, mainit ang panahon tangon yan, partner, na Webes, Ados, holiday sa probinsya kan Albay. Correct, ngunyan, deklarado partner na non-working holiday. Nata yan, partner. Is it because of Ola Day? Ola Day. Yes. So bakong Albay Day? Bako partner, sa aga kaya partner ang Albay Day. Nalibong ako So subago. ngunyan, Ola Day partner, Na konsiderato ining General Simeon Oladay. birth anniversary ni General Simeon Oladay. Ini Okay. partner ang pagtataog or commemoration kan birth anniversary kan sa tuyang brave
pagtatao partner ng serbisyo asin matapang partner na general kan mga Simeon. nakaaging panahon. Ola. Yes. Ayan. Siya So, partner ngunyan itong, partner, Ula Day, sa Aga Albay Day. Yes. So sa Aga may trabaho na. igwa partner pero holiday. Sa Albay. Yes. Sa Albay District o sa Bilog na... Sa bilog na albay partner ngunyan. Is it because all a day? Sa Ini aga? pagtataon ng birth anniversary or commemoration So, kan birth non-working holiday anniversary. today, sa Aga, holiday pero may trabaho. Sa kapiyastahan iyan partner kan albay sa aga. Albay District, So ayun. yan partner na all a day ining birth anniversary kan sa tuyang ini nga ning si General Simeon Ola kasi partner siya itong last Filipino Army na nagsuko partner sa kan nakaaging Paano mo yan naaraman, Filipino-American partner? War. Paano mo yan naaraman na siya ang last na nagsuko? Base iyan partner sa nabasa ta. Sa istorya. Oo, sa istorya partner. Mainito History. ng panahon ko niyang partner sa luas. Grabe. Liluya ako kaninit. Aram mo partner, minsan marayman ang mainit. Pero ang kagayon ng partner, naglaog ako sa CR. Tapos, Parang donut. do not eat. Donut. Kasuhapon partner. Kaya nga ni, Oo. natuklasan ko na ang binino kang donut hanggang ngunyan pa dyan. Paano partner, talagang inuusan na ni Garo, makatabang garo kita. gabos na mga tao di nag-donut. Ka talaga, oy, pasintabi-tabi sa mga nagkakakan ngunyan happy lunchtime pa din sa tabi sa Indo. And syempre partner, Oh! sabi ko nga ni, holiday ngunyan sa probinsya kan Albay and syempre sa Legazpi City bilang kabali partner ang city digdi sa probinsya kan Albay. Okay, oo. So happy holiday tabi sa Indo. Special non-working holiday. So mga empleyado ko niyan, arog kan partner ang purumada. Nagsisiesta. Pag day ka naglaog partner, day ka man Tapos kasweldo. mainit pa. Pag naglaog ka partner, Marigani digdi sa laog video malipot-lipot. syempre partner, ta importante Lalo na dapat. kung palipot-lipoton pa. Maluya pa nang ganyan sa imo partner. Maluya pa. Ay partner, ngunya na pagkahapon, nagdadalanan sa tuyang mga amigong driver. Kaya hello tabi sa mga mamang chopper, mamang driver, nagpapabati partner, si Ronel Libres. Oy. Basa driver. Safety enforcer. Syempre partner, ang sa tuyang Garo mga nadadagong amigo ko sa... yun, nagpo-programa yan. Aki pa ako, nadadagong ko na yan, Ronil Libres. Aram mo partner, nailing ko sa post niya sa Facebook. Oo. Kataning niya si Baltog. Ah. Nakaarog siya kani partner. Ang Basta, komento ko garo, naman. ang kundi ko nasa, nagpo-programa yan sa Saruma na Internet TV. Ay, partner. Kaya taaki pa ako, nadadagong ko na yan eh. Tapos vlogger naman siya at the same time. Maugma siya partner na tigba-vlog niya ang pagiging niyang jeepney driver. Oo, Kaya sige. hello muna sa mga mamang driver, mamang chopper. Ingat-ingat tabi sa indong pagmamaneo. Partner, mainit ang sa tuyang pagurulayan ngunya na pagkahapon. Ini partner itong Republika, manungod partner sa Republika 4653. Ini manungod Republic partner, Act. yes. Republic Ini Act. an act to safeguard the health of the people and maintain the dignity of the nation by declaring it a national policy to prohibit the commercial importation of textile articles commonly known as used clothing and rugs. Yan partner, sa madaling sabi, nang aning mas masabutan kan sa tuyang Ano mga yun, parantabay, ukay-ukay? ang Ukay-ukay. pagbabawal sa mga ukay-ukay. Sigun yan partner sa Department of Trade and Industry, Iyan, tatara mo. Secretary Ramon Lopez. Woo! Tatara mo niyaman sa na yan. Kaya partner, Haluyo ng panahonan ukay-ukay sa Pilipinas. Uyan, nagkururiyat. kadaklan kaya partner sa mga ini, dairehistrado, kaya pwede ni partner na ikonsiderar na illegal. Dah, puro man sa nataram yan. Pero partner talaga, Dakulo na kaya na nagpurbar. aramunta kung ano talaga ini partner nakapalaman sa Republic Act. Iyo may Republic Act, pero ang pag-implementar naman kaan. Aram mo partner sa Pilipinas, madali ang pag-gibo Dakulo ng na batas, batas. digdi. Dakulon. Pero kumusta ang pag-implementar? Kaya ako kang binanggit mo tungkol sa ukay. Ano? What? Bata ako partner, nagpapatronize. Tungkol sa ukay-ukay. Dahil kaya, partner, nang ibang pwedeng maasikaso ang DTI, tapos kumusta ukay-ukay. man partner sa mga amigo-amiga Dahil, tanaan ara na mo, negosyo ako, pag ukay-ukay? ang pagtubod ko, nagreklamo na kay Secretary Lopez so ibang mga nagninegosyo digdi mga Used branded. clothing. Bako, so mga branded digdi. Kanadadalaganan partner sinda. Dahil kulang na nagbabakal sa Lugi inda. sinda. Kulang na nagbabakal sa inda ta. Kung ikaman, bagong bukas na ukay-ukay asing ko, 10 pesos, igwa ka ng t-shirt. Ora naman kaya Markado naman pa. yan na 5 and 10. Igwa pa, 20. Ang nangyayari
Yari kaya ngunyan partner, igwa ng selection na pigapo. Branded pa, Na partner. na branded, hiharangir na Oh. igwanan presyo. Kaya, 50. Oh. Pero mura pa din. Pero makabakal ka kaning 50 pesos? Mura pa din, partner. Kasi Ah. ang 2,000 mo, partner, arog kaya, Ah. 2,000. Pag binakal mo sa ukay, sangga to. Oh. Kaya, imbitaran tak partner sa tuya mga Kaya ako, karantabay. ang pagtubod ko, naapektaran sa mga amigo ni Secretary Lopez. Pwede. Halimbawa, sa mga branded dyan, nagsasara na baga sa mga mall, di ba? So mga may pwesto sa mall na branded, Correct. nagsasara na. Kaya, naapektaran na. kamo ang mga ka-action. Kung So gusto tabi, ano ang tin- reaction nindo digis so sa mga mulyang tindahan partner tema? kan, mga guest ho, mga hydrogen. Correct. Ah. Kaya kamo mga ka-action, ano ang reaction nindo sa muyang tema? Ah. Ipaabot ang sa indong komento reaksyon. Ano ang pagmati nindo? Ngunyan, na nagpaluwas ang DTI nin arugay ni partner Ay. na pagbabawal. Di akong pagtubod dyan, partner. Pero partner, para tabangan kita, alat muna, tagari mapuputol kita sa linya kay ni. Ay, may taga-DTI na. Oh, may taga-DTI na partner na naka-standby. Di ka nagtaram tulos. Bata, linibak-libak ko na. Dahil man partner, aramon tamo yan. Alat mo na, i-redial ko tabi Sir Alex. Nataw minali na? Dahil, yaon pa. Bata. I-redial ko lang siya, Sa sunod, mapuputol man sana. Partner, sa sunod, pag abisuan mo kung narog ka na, iguana pa rin. Bata, linibak-libak. Masupog. You should be aware sometimes, partner. Masupog sa gesta na, linibak-libak ko na su Secretary Lopez. Dahil, sa bako man ito paglilibak, partner. Komentaryo ito, De, argumento ko partner. yan. Argumento. Ako yung pagtubod ko eh. Oo. Para tawan kita nindugang na pagpapaliwanag ka ni partner, makakaibahan ta sa ibong nalinya ng telepono, si Sir Joseph Ranyola, ang Hepe kan Consumer Protection Division, kan DTI Bicol. Maray na pagkahapon tabi, Sir Joseph. Maray na hapon, Ma'am Remy, Mr. Siram, tama po ito, bako man libak ito, ako man nga rin po, tama, para yung kita kang obserbasyon ng Mr. Siram na, maski si Mrs., maski ako, ipapakalan ako ni Mrs. na ukay-ukay. Ayan! Pasen- Maski tabi ka, Sir Joseph, parokyano ka kan mga ukay-ukay. Pasensya na, Sir Joseph, ha, medyo... Bakal man po kami kaya, Pasensya na, Sir Joseph, nag-react tulos ako ta, maapektaran ako para, kuyan man ako, parokyano ako kanukay-ukay. Lalo na sa mga barkada ko, naalusor si mana nag-ukay-ukay. Correct. Actually, minsan, nalilibang kita pag-arog ka yan. Baga po, talaga maninggan po. Baka sa ining sa sitwasyon tango niya sa mga ano na kung sa'yo, kung iwa mo kayo kay dyan, mas maano ka, talagang gusto kang tao baga, kang mga konsumidor na mas makatipid kita kini. Opo. Ano, mas barato, pag gayon man sa kanila, ano. Ngunyan po, tama po, magayuno po na ano po doon si Ma'am Remy na talagang nag-research man siya regarding this particular issue na mention mo sa Republic Act 4653, Ma'am Remy, na talagang tama po ito. Opo. It is for the to safeguard the health of the people and maintain the dignity of the nation. Ikaw po mag-girara kitang dignity, mas garo ka ng mga pangyayari. Ayo po, garo uplift man ka na batas na ini ang dignidad, buda ang ano ka ng mga Pilipino. Okay. Ang i-remember ka lang po niya na ang law is very specific. Na what is prohibited is the commercial importation. Ngayon to, kaso lang, nahiling ko sa mga news outfit, makuman sa action ko po, nahiling ko sa mga news outfit, sila, including the selling. Ang duman, so importation of this use, commercial, ang tinarangan commercial importation. Opo, sa title mismo, kinagninda na commercial importation. And actually, section 1 of that particular law, ininganit kung Sir Remy, mas matuwa pa nga ni Garo, inisahi mo, ining batas na ini. 1966 pa magapu ini, na kung sa'yo, pinaluwas ini. Ang pinakano man talaga ito, sinabi na mismo sa title itself, na ito so objeto kang batas, na so sa health, pagkatapos itong dignity of the nation, and kung ihilingon mo so intent kang pagpasarpakin itong batas na ini, it is also to safeguard our garment industry. Okay, nagpaluwas pa niya. Opo, sa madaling tabi, mabatin lang tabi ako, Sir Joseph. Pag sinabi mo tabing commercial importation, hali tabi yan sa ibang bansa. So, dyan lang tabi nakapalaman ining pinagbabawal. Correct. Opo. Kaya tama, magayon po sa pagduga mo, natabangan mo ako sa pagpaliwanag, susali sa ibang bansa. Because there are ukay-ukays daw mismo yaon digdi na talagang halik naman locally sourced out. Kasi kasi magduman ka po sa Manila sa mga dati, wag ka sa mga subdivisions, may mga garage sale yan na kung sa hindi barakal naman yan sa mga parating data na sa mga hali duman sa may sobra na talagang nagsasalida ito. Opo. Anapod tabi kayan, Sir Joseph, pre-loved.
Oo, tama. Dahil Ayan. ito sa mga social media, pre-love, tama. Magayon. Oo. Kaya lang, ang pagkakaiba kaya kayan, Sir Joseph, kasi ang mga Pilipino, o maski nga ni sabi yung tanaan, mga Albayano o Bicolano, mas mo yan yung databi, Sir Joseph, itong nakasako na pag pinarong mo talaga, hali sa ibang bansa, iiriling pati kung naka-white tag, kung ini ba talaga, o mahiling mo branded. So yan tabi ang saro sa mga basihan, kan mga Pilipino, kan mga Bicolano, na talagang mas mo yan na pilion ang araw tabi ka to. Iyo po, manigat. Talaga mas yak nga, iyo, manapaparong nga doon pag nag-iba ang pinisis dyan, tigalat-halat ko siya namimili, na parang talagang, araw man talagang imported manigat itong used clothing. Opo. Pagkatapos, sabi ta na, paliwanag sa bibig, ang importation, ang bawal sa importation. Pero, ikukusyon minimum nagtitirinda po ini. Kasi nag-aamrat na ini sa mo, may mga business name registration ini. Opo. Nagkukuha man sila business permit. In fact, sinabi ko na ang nahihirap lang ako sa Indocamo, at the time, kuminsan, ining mga nasa economic intelligence agencies na kung sa'yo, kuminsan, pag nag-iimbestigar, kung siya talaga ang hanapon nila sa importer, siyempre, mapuun sa inda, makapagpunto sa inda. Tama. Tama po, kasi dahil po yan makakaantos po digdio sa local, kung dahil po duman na nakalusot. Opo, ganimit nyo na sala man sa pakanaw, or sala man garas pakanaw kang sa mga ibang media outfit na, na pigbaba. So, pagtinda talaga, nakakagba kung man ano ito, bawal pa. Kasi lang, ang tingkukusin mo sinda, kasi pag ini-investigaran, mag-ibog investigation, mapuun sa inda, tas indas nahilingan ng produkto na most likely imported. Ngunyan, aaramo yan kang investigador kung ali yan, source out yan by way of by commercial importation ba? Pero baka, kung minsan pa, may nag-investigar naman kinildat before at ang panong parang 2007 na kung saan, allowed na baga po ito. May exemption baga nakakagpudikti na ito sa subject I, letter J, duman ito hindi sa customs law na kung saan, ining mga non-government organizations, mga charitable organizations, they are also allowed to import mga armed training used clothing for charitable purposes. Oo, provided na para tabi yan sa charitable purposes or i-donate sa mga nangangaipo or mga less fortunate. Tama po. Pagkatapos ngunyan, sa customs, since na nagbabayad man sila ng mga customs duties, mag-gira-ridig, bako man very minimal, pagkatapos kay po ninda sa polling ninda, nagpapa-exempt man sinda kayan para sa sugigastos ninda para sa pag-deliver kayo. Duman, lalong-lalo na kito na kang nag-type so Yolanda, na medyo harayot talaga ito. Sugigastosan ito kang mga non-government organization. So, kung minsan, nagpapabakal silang diit kayan para sa panggasto man ninda pagdaran sa luma. Opo. Mabatin lang tabi ako, Sir Joseph. How true tabi, ini na mga allegation na mostly da tabi sa custom nagahali ini ong pagpapalusot ni mga illegal tabi na ini nga ni na dapat baga for charitable purposes pero nangyayari pinapabakal kada bulto. Ayan sana po ang kasi actually talagang dapat imbestigaran man ng gadiyan. Detrimental yan sa economy pagkatapos lalong-lalo na kung day nagsunod tamang protocol na lalong-lalo na kita mo niya na the government has so many restrictions na gano'n yan. Lalong-lalo na na-imported ini, na baka contaminated ini. Na so, baka maging sa COVID. Even po exempted ngayon, halimbawa, mga NGOs or mga charitable organizations, foundations, ang nag-import po kay ni Ma'am Remy, Mr. Salam, dapat may protocol man giraray na iset dapat ang gobyerno kay nila. Lalong-lalo sa tapat, umagad sila, ang Bureau of Customs dapat umagad kitabang sa Department of Health. Aram mo, partner, ang modus. Experts sa pag-handle kay ni. Ang modus dyan, aram mo, Sir Joseph, one time kaya, may kinababalihan ako ka itong relihiyon. Opo. May nakiulay, nagapod sarong amigo kong abogado sa Manila. Pare, pwede bang ipangalan natin dyan sa relihiyon na yan yung darating na isang barko ng mga used clothings? At magbibigay na lang anya pare ng ganitong halaga. Dadaan lang naman sa inyo, pero sa inyo lang yung papel dadaan. Pero wala naman talagang aktual. Tapang pabakal nga ni. Actually, partner, ang modus kay ining mga nag-aabot tigdi,
Kaya yan nagiging So commercial. nagtutubod ka partner na nagkakaiguan ng Nakapa- modus talaga Iyo, dyan. nakapangaran yan iba partner sa mga foundation, Ayan. nakapangaran duman sa mga charitable institution, Institutions. so mga nagkukup-kup ngayon mga kakian, para ngayon sa mga kakian. Pero ito sa papel, nagagamit yan. Oo. Para mo digdi sa tuya sa Pilipinas, marami tayong magagandang batas. Pero yung batas na yan, naiikutan yan napapaikutan. Oo. Ganyan yan partner. Ang question ko lang tabi kan Sir Joseph, haloy na tabi iyan ang mga allegation. Pero tano tabi ta up to this time? Garo Simple, ang simbag ko. dahil tabi na Simple. tatawanin direktang May kasabwat na Ano, taga-gobyerno. action? May kasabwat na taga-gobyerno. Very simple partner. only in the Philippines. Takunda yung kasabot na taga-gobyerno, aloy nang nagkadarakop yung partner. Sir Joseph, tabi hapot ko lang tabi. In kaso may mga mabalgar tabi na arog kayan, nasasabi nga ni partner, igwa talaga ni mga allegation na arog kayan and talagang bako na nga ni allegation kasi illegal mo, partner. lantara na. Ano tabi ang magiging penalidad kan mga taong nasa likod tabi sa arog ganing illegal na aktibidad? Alam ko po ang penalidad, although mas haloy-haloy na nga sa batas mga po kayo ni alam ko sa penalidad na pingin po sa ni actually ang nakakanding din na up to 1966 pa ni ang imprisonment ranging from 2 to 5 years. And they're also required to pay up to 20,000 pesos. Pero po, sir, Yung kang naipasarang batas na yan, garuday pang napriso dyan. Hindi ko lang po sigurado. Oo, wala pa man talaga kasi wala akong nababalitaan na sa nasyonal. Tama po itong observation mo, Mr. Shiram. Sir, ang problema, sir, nasa Pilipinas, kita kaya arog ka yan Kung gusto mo, partner, abo mong arugahan, duman ka sa Japan. Kung minsan di talagang nagpo-protector kayo ng talagang, kung may nagpo-protector kayo, nakakalusot siguro po talaga. Tama ito sa observation mo na kung talagang i-implementar kayo pagkatapos without the protection of any government. Ang pinaka-bottom line dyan, sir, ang pinaka-bottom line, may kwent dyan Kaya yan, partner, nag-exister because may kita, may kumikita. Arog man lang ang ka. Ano ang pud nga ni kayan partner? Iguanin na income generating partner. Ano Medyo nangyayari? palumoy-lumoy ko, hindi masyadong harsh ang pagkataram. May buhay, may hanap buhay. Sa ukay-ukay. Sa ukay-ukay, may hanap buhay. May hanap buhay. Si sa'yo may hanap buhay, partner. Of course, so nag-import. So consignee. And Siyempre, syempre, so partner, piga-agihan. so binabaan, So igwa din. piga-agihan. So Yaon mga pa, sir. so mga ma-implementar magkang batas, dahil man maka-implementar ta, iabot man. Correct. Simba. Sir Joseph, tabi sa araw tabi kaning sitwasyon kasi nagkakaigwanin na kahandalan ining mga katugangan niyato ng mga saradit na para ukay-ukay. So, oo. Gusto So lang basta ang bawal, so importation na lang, so partner. importation. So pagpabakal dahi. Tama po, sir. Tama po. Kaya lang, kung dahin ang importation, partner, ano pa man ang ipapabakal mo? Oo, nagkakaigwas kaya sindaning confusement. Mamuya daw, partner, ang mga kababayan tang Pilipino na ang linumaan mong kalson or bado, iyon ang ipabakal ta? Oo. Nagkakaigwa kaya ng confusement, tabi Sir Joseph, kasi ang akala nila pag sinabing bawal, according sa Republic Act, bawal na talaga. Kaya nagkakaigwa sindaning sisay ba dapat ang basulon kami ngayon, negosyanteng saradit lang na iningi binaba sa muya, gusto mi man lang niya magkita, ning dikit, pero ano ba talaga ining Republic Act na pinagbabawal? So naipaliwanag mo tabi na ang pinagbabawal ligdi is yung importation. Importation po, opo. Ang paano lang, sa pagka-report lang paano, mo na, patida sa Naputo na naman, partner. So, dakula, partner, Ang na questionin kaya kaya partner, kung ba kung Korean, okay-okay ngunyan, Japan, okay-okay, Japan or mix. US, Oo. or European, okay-okay. Dahil man akong naaraman na pigpapabakal na Pinoy, okay-okay. Kaya nga, pag Pinoy na partner, that Halimbawa, is yung mga called- linumaan ni Miss Russell, Ang apod na kaya sa Pinoy ayaw, partner. abo man kang Pinoy kaya ni. Ang gusto kan Pinoy, imported. Pag Pinoy partner, Pag Korean, lalo na may mga nakabugtak Naiman. naman na BTS. may kung ano. nagpapatronize man partner kan sa Pinoy. Ang apod nga ni kayan, pre-loved. Ah. Balik na sa linya si Sir Joseph Ranyola. Sir Joseph, Apo. Okay, tama po ito, pareho kita nag-worry kasi ini dapat mag-apig, i-enable ni Manini, tamang saraday na negosyante manigabini. Ang ko lang talaga, bawal ang activity pigigin mo din ng pagtitinda kayan. Kasi Opo. very clear in the law na bawal sa importation. Kaso lang, pag nag-iimbestigar nga nadadamay mo na kamo. Tama. Mm, Di tama. pa purundo. Correct. Nag-worry ni sa inda. Kaya sabi ko, basta you be truthful, na mahukap ka mo sa importer, nabakal nindo yan in good faith, sa sarong tao na kung saan, you cooperate with the, talagang mas maano taman, mausay manigal yan. In fact, there is now a bill na, kaso lang si
Congressman Rufus Rodriguez din, nag-introduce na kayo para sa repeal kayo ng batas na ini, ng Republic Act 4653. And it so happened that gano'n day mo nag-transfer na para nga ni talaga na ang commercial importation i-allow na provided that there are na protocols na gagamitin talaga para nga ni sa so health and safety kan sa tuyang mga tao dapat maprotektaran tama ng giraray. But and at the same time, may mga safeguard measures man giraray na itaturo kita duman sa garment industry ta. So magayon na ko ta sa lockdown, pero hindi ko lang pumaramat kasi nasa legislative department yan. Kung kata, di napadagos itong bill na ang proponer si Congressman Rufus Rodriguez din na at the same time, binabalansin niya ito pang naipo kang sa tuyang kasaradayan man, sa to kita mismo na, sabi ko nga kami ni Mr. Siram, nagpapatronize man kayo ni, kasabog ko nagpapakalman kayo ni. Pagkatapos, and at the same time, safeguarded man sa interest kayo ng mga nasa industriyang ini na maapektaran maninggan. Kung ano man dapat ng insentibo na makukuha dapat kayo na mas natabangan tama-tama, makapabarato ng sila sa mga produkto nila na mas maglalaban talaga sa competition and for all we know, baka kita naman ang magiging importer kayo ng mga garment products na. So, araw lang po kayo nitong kayo. Pero sabi ko sa di po ka mag-worry ng mga nasa young people as long as you comply with the required permit sa local government units. Pagkatapos, ang worry lang po ni Secretary Mon Lopez when this was announced. Itong so health, na dapat mag-observe man sa minimum public health standards, especially so that they are handling ng mga imported goods na baka makontaminate. So, mag-serve kita kayo and then we will try, the Department of Trade and Industry will try to coordinate with the DOH para po makapag-set kita kaya ang minimum public health standard o protocol para sa arcane industry maningata. Dapat tamangan tamang girarin. Dito yung pabayaan, dito matakot na sa pagtitinda kayo na very nahaharasinda na pigbabawal. In fact, dakulo pa kitang dapat asikasuho na bako muna na ang na matabangan tang araw kayo ng industriya. Iyon po ang punto kayo ng Department of Trade. Opo. Pero sa dapat ini Sir Joseph magpuon ining pag-reparo tabi kay niyo para subatas ta tabi di man masabing basura na lang or i-ignore. Sa dapat ini magpuon isit sa pantalan para at least tabi Sir Joseph day na tabi magkaigwanin partner day na magkaigwaning relibungan between digdi tabi sa Parabakal, sa Parachenda asin sa liyas tabi na pigpapautob digdi sa tuyang nasyon. Kasi nagkakaigwaning ito partner, nagkakaigwanin kalibungan. Kasi paano ma-distinguish kasi gani ang pagkasabot kan iba bawal na ukay-ukay. Ito pala nang bawal sa importation. Paano kasi kaya lang tig-isip ko magkakaigwaning partner kung bawal nang importation di naman talaga kayo available na ukay-ukay. Correct. Kaya paano tabi ma-distinguish itong hali sa ibang bansa buda made in the Philippines pero ukay-ukay. Opo, tama po. Madali man sa na partner. Madali man sana ang mga Pilipino dahil man pwedeng madali mo man sana mari para pagali sa Pilipino ang Pilipino hanggang dahil nagkakagirisi dahil bibutasan ang bado. Correct. Hanggang dahil nagkakaigwanin mancha dahil yan. Maski na may mancha sulog pa ginaray ako nga nagsusulog akong may mancha. Buda pagali talaga sa ibang bansa igwaning mga sipon mo arog kan sa saro kung bado. Duwang bis ko pa sa naginamit. Na-Clorox kan para laba ko. Gusto mong sabihin dahil ko nasulogon? Dahil sometimes, sarito sa mga basihan, parang pipang-arong na sana. Madali maaraman partner kung hali sa Pilipinas yan or hali sa abroad. Oo. Sir Joseph, tabi para tabi sa Karaman, kan sa tuya mga paraan tabay, para at least maliwanag tabi sa Sainda. Hali mismo sa hepe kang consumer protection kang DTI, hali mismo tabi sa Saindo, paliwanag tabi para sa tuya mga kababayan. And pangapudan. Asin pangapudan, lalo na duman sa mga paratinda or para ukay-ukay. Okay po, ma'am. Thank you po, ma'am Remy, Mr. Siramano po. Para po sa mga nagtitinda kayo na engage o mga stakeholders sa mga used clothings na sa pagtitinda. Mga nagtitinda, sinabi ko naman, the law is very clear na ang importation. Kaso lang, nag-worry kami sa Indo kasi baka kasabay ka mo sa investigasyon. Pero definitely kung ang importer ka yan, there's no liability on your part. But then, alimbawa kung nag-handle man kamo, yaon dyan. So, kung aram po nito na talagang imported articles yan ang pagdatinda nito.
let us observe yung minimum public health standards set by the government. Although ba ito talagang na-develop para sa pagtitinda kaya, may pakita nakagibok ang mga health protocols para sa pagtitinda ng mga used clothing. Although sabi pa nga niguan ng law 1966 pa yung batas na ini. Pero dapat talaga na niguan tayo nito. And I will tell you this na po na the DTI will try to coordinate with the DOH na kung sa'yo na ibang mga araw kayo niya, siyempre, ining nasa tao kita ng pandemya na kung sa'yo ining kalaban tayo na hihingi. Kaya dapat kayo, nagigibuan taki mga lakgang. Tama ka dyan, sir. Tama ka dyan, sir. Makiya para sa nagtitinda kayo. Uyog-uyogon mo yan, sir. Sir, uyog-uyogon mo kung ang mga ukay-ukay use clothing, gabus pala nahali sa Wuhan, China. Ayan. Tama po yan. Kaya dapat talaga magibuan tayo ng protocol maninggan na bako na so pagharasta o matakot sila kayo ni. Kaya po, ang tigano lang kang DTI na we are here to help you, to enable you. Ang regulation, magpapaliwanag po si Rambuda, is Ma'am Remy, na ang pag-regulate kang DTI, bakit po yan para magpadipisil kang mga satuyang mga nagtitinda. Opo. Okay, Dapat mga sa tuyang mga paratinda, lalo na yung mga saradit na paratinda, Opo. itabangan ta. Tabangan kan Opo, gobyerno tabangan bako ta, para mas sinda ilubog. mamadali. Opo, tama po. Mas matatama ta sa pagnenegosyo nila. Ayun. Bako na patipisilan ta dapat sinda. Clarado. Opo, klarado tabi, Sir Joseph. Tabangan ta. Ini mga saradit na negosyante, lalo na ini partner na mga babarangon liwat dahil kay niyong mga nakaaging bagyo, ini pa nagpapadagos sa partner, pandemya. ang nakikinabang talaga kan mga ukay-ukay, kasaradayan, ta nakakabakal. Oo, they can avail, Oo, partner. Kasi so makakabakal mga, ka. pero partner, nowadays, pati mga mayayaman talaga nagpapatronize na Ay, kayan. siyempre, makakadako lang tipid Sarong pala. Mr. Siram na mayaman At saka nagpapatronize maray na klase, ukay. mga maray na klase, partner. Oo. Kaya tabi, Sir Joseph, Ang mga brief ko, partner, kabus yan ukay-ukay. grabe naman. Patay yan man, partner. Ano ginigay mo para at least Pipa, sigurado kaya mong lang di mga safe as in malinig. Day mga American kwan baga ito. American Oh, size. ganyan pipa ayos ko sa paratay. Pipa kwan ko. Mas mahal Pabawasan ko ang garter. Mas mahal ang alteration, partner. Pipa kwan ko tanga rin magsaday-saday. Ano pigigibo ko para ma-disinfect? Pipa kalakagaan ko partner may dahon kang banaba, bayabas, Bayabas. mga star apple, kung ano. Kaya yan ang advice ni Mr. Siram. Tanganing ma-disinfect nindo. Bako sir, Joseph, pag nagbabakal talaga ako ng ukay-ukay, bago ko gigamit, pipakaluan ko yan sa mga dahon kan lukban, dahon kan lakan-bulan. Pipakalakagaan ko yan. Matindi. Langatong partner, pwede Aday, din. langatong. Tapagatol yan. Pagatol. Sir Joseph Tabi, Sir Joseph Pranyola, maraming salamat po sa inyong pong panahon na oras. Mabuhay tabi ka mo, Sir Joseph, dyan sa DTI Bicol. Thank you, sir. Thank you. Thank you very much. Thank you, Ayan. sir. Alright, partner. Naging maliwanag sa Ako kuya. sumagot, partner. Medyo agresibo tulos ako eh. Aram mo. Kasi partner, aram ko, apektado ka. Daya, aram mo. Tinan mo ah. Si Jen Nunez, shout out! Pag- Saro sa mga apektado, kainiyo kung mangyari. pinapunduman May pagbawalan ukay-ukay. Pag pinapunduman si Josh, ukay-ukay. Madrigalejos. Pag pinapunduman ukay-ukay, maapektaran na maray sa mga kababayan ta na Ayo. gusto man. Kasi, kung ikasimpleng tao, gusto mong magkaroon ng medyo magara na damit na medyo branded man, sa ukay-ukay ka maduman. Kay puhan mo lang tawanin Kasi, oras as in panahon 50 ang pesos, paghalukay. 100, 200, makakabakal ka. Ikumpara mo dyan sa department store. Simpleng yung brand ngayon kikwan. So, ano ito? Ngayon Pence. 400 bagaan So, t-shirt. naging P. Sige. Halimbawa, Pence. Baka? So, Tapos, buaya partner, buaya. So, bunshop. Ngayon, bunshop. Mga sige. 500 na ang bado. Polo shirt, 700. Nasamantalang dyan, makabakal ka sanggatos, polo shirt, maray na klase. Ang tatak pa, medyo mga maray na klase Mga pa. arog ka yan, buaya. nangarog ka yan. Tapos itong, ano pa yan, itong nakabitay na bitis. Kaya ang duda ko, siguro apwira kan pag-iingat kuno laban sa virus. Siguro nag-agrangay na kay Secretary Lopez kung sa diri kan mga department store. Oo, kasi baka partner Wala na nagbabakal sa department. mga stakeholders in the Aram mo, mga titamaan mga talaga. Ang department titamaan talaga stores. kan ukay-ukay. Ang kakumpetensya kan ukay-ukay, department store, ining mga butik na may mga kwan. Naokod ni Lear, so nakabitay na bitis. Yan. So, hang 9. Yan. Hang 11. Yan. Diba? O, kaya yan partner. Tapos so, bitis kan manok. Aram na yon. Tapos so, guest ho. Ayan. So mga sarong gamit. Yan. Apektado na mas barato pa sa mga haloy na gamiton. Kaya, yan. Kaya ako ba niya, kung nagagrangay man kay Secretary Lopez sumangko, kaya pigin disiniran niya. Pwede. Napiktara na. Or,
baka nga sa pag-iingat man, sa buton taman. Sa buton Baka ta. may Kaya puntos ka mo man. mga ka-action ha, ang sa muyang hapot ngunyan, hapon, ano ang sa indong masasabi sa mas istriktong pagpapautob kaning pagbabawal sa pagpapabakal nin used clothings o simple ukay-ukay. Sasamuyan! Ipadara mo na sa inyong mga komento, reaksyon. Siyempre, ta sa inyong kami makuanin. Winner nin 1,000 pesos. Sasamuyang! Pagbabalik, mabasa kami kan sa inyong mga comment. Ay, partner, alat mo na. Shoutout muna kita sa mga natutulog ngayong hapon. Mapauran Shoutout! lang kita nin tablet. May natutulog, partner. Huwag kang maingay. Pabayaan mo lang. Sa pagbabalik, kang tabang, ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. pala si Alfred Dundon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Nakulawang po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List, asin kay Congressman
Pido Garbin, kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na taumang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ay partner, may nagpaabot ng reaksyon. Sabi digdi, ako nga ni, kang sarong aldaw, grabing kaugmahan ko, tanakabakal ako kipantalo na brand na Uniqlo da partner. Imagine, Gurano. sang gatos pesos sana may pantalo na akong Ay, branded. doon mo mangkakan sa department store sa mismong kuwagata. Gura ano yan? Correct. 1,700. Yan ang presyo. 1999. Yan ang mga presyo Sabi pa ni yan. Mariz Llarena Miralles, o labi ang kaugmahan niya partner, duman sa ukay-ukay. O kaya, yan partner, an maapektaran sa mga kababayan tang Good afternoon. nagpapatronize ning ukay-ukay. Good afternoon, Mr. Siram, Ma'am Remy Maha Salvador ng Albay. Maray na pagkahapon. May maurag man si Mark Anthony. Kung ikada si Maha Salvador, may bago siyang kuwan sa kuya eh. May bago na akong kapandok Sisay kada. na artista. Anong kapandok? Medyo gurang na ugaring ini sa kuya. Nata. Bubot Mortis. Iso. Pwede, kontrabida yun sabi sometimes. ni, pirmi ako nakaabang sa imo sir at Ma'am Remy, actually pagkatapos nyo po, maharok naman ako. Pipatapos ko lang po ang programa po nindo bago ako minaako kay kliyente sa pagharok. Si Wow! Mark Sige. Anthony ate. So, minsan pala, siesta time niya, partner, pagpapaingalo niya, pagdadala niya sa kuya. Siya kasi na-accept kay client na mapaharok after our program. Sabi Correct. niya, pa-shoutout po po sa tabi sir and Ma'am Remy ang agum ko. Si Jonalyn Belmonte ate. Maray na pagkahapon. Aki ko na duwa si Hailey Bridget ate. Haina Sanria ate. Partner. Salamat po, Idol. Partner, may nag-aaruga ng bandir. Ay, ano dyan, oh. Mas kamukha mo da si Jimmy Santos. Ay, arugong ko daw. May oragin mga English kay to Sige, eh. partner. Oh, what's your name? Dahil arugong ko. Adalan ko muna. May mga intunoan mga pagkuang kay to eh. Mga pag-English eh. Sabi man ni Asilyero family, Buda Golondrina, kang Maroroy, Daragalbay, nakantabay na Ninang Remy, always present. Oy, good morning kay Nico Franco Adilia. Good Pero morning. kung ako na partner si... Good morning, ah. Kung ako na Miss Russell, May si nagpapabati. Kuyan, Good si morning Jimmy sa iyo. Santos, dapat hindi na Mahal Salvador ang kapartner ko. Nasisay na. Tampirming kapartner ni Jimmy Santos kay to si Carmi Martin. Day ko na nag-aarabot ang partner. Ay, si Carmi Martin partner, maski may edad na maalsumong pa. Iso. Ilingon mo, hanapin mo dyan. Ayan, medyo... Hiling daw, partner. Diit pang panahon. Ay, partner, may nagapabati man, maray na pagkahapon. Gari nagsisiesta time mo niyan. Nasa bakasyon, nakasiklib. Si paring Edison Briones, nakatutok man. Si Bus Hello Nico sa baga, imo. si Bus Nico baga, nagsista na. Oo, siya. Maray na pagkahapon sa mga parantabay tangunyan and happy watching tabi sa Indo. Partner! Ay, may bisita kita. Nakakaibahan tangunyan ang sa tuyang tablet winner ka nakaaging episode. Siya si Angel Micah Romero. Maray na pagkahapon, Angel. Okay na sa imo ako ng Angel or Micah? Angel po. Angel of mine. Angel, taga saan ka? Taga Arimbay, Legazpi City. Arimbay. Arimbay, Legazpi City. Pirang taong ka na? 21 po. May boyfriend na? Wala po. Bakit? Study first po. 21 ka na pero you look 18. Mga torpe ba ang mga taga-Arimbay na mga binata? Mga torpe? Hindi naman. Arimbay kay Kapitan Bea, tama? Yes po. Okay. So, Bea? Janeta Bay. Janeta. Una ko Bea Alonso. Puro na sa artista ang pangiling mo. Kaya nga ni. Ayan. Kumusta ka, Tabi? Micah? Ayos lang. Angel nga ni. Angel Micah, right? Saan ka nag-eskwela? Okay. Bicol University po. BU, taking Ano? up.
Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management. Ayun, bakong major in Filipino. Major in Vocational Technical Education, blah, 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 Tech so book. on and so forth. Ayan, Alright. tech book, partner. So, sa madaling sabi, gusto mo maging teacher. O, yun na sana. Pero major in? Food Service Management. Oh, food service So, gusto mo management. magtukdok kung paano magluto? Apo. Alright. So, kung ano ang favorite mong pagkakan? Dakulon po. Dako, saro sana. Tama, mabasog kita kayan. French fries po. Ay, ang hirap lutuin naman. Hirap lutuin. Sa dami-dami ba naman ang pag-aaralan natin Ang lutuin? daming ingredients yan. Napakahirap lutuin. French fries, It shake, will- shake. It will take time para i-prepare. Shake, shake. Ano man daw yan. Sa mga, May food nagpana trade, dyan. Si di Mark, magana si yan. Mark tatao magluto ng French fries. Gusto mo makilala si Gusto Mark? mong makilala si Mark? Di ba wala ka pang boyfriend? Pero ready ka man tumingel. Okay man. Gusto mong mabisto si Mark. O mamaya, Ang Mark dito sa amin. sa lahat ng tao dito, siya lang ang marunong magluto ng French fries. At matibay yan magtambling. Kasi kami, iba-iba. Ako, banana Q ang pigluluto ko. Ikaw, partner. Umba. Tapos, ang aram ko lang, banana Q, pinakro. Yan. At siya Mamaya. makikilala mo si Mark. Si Mark. Surprise! Siya ang, nag-aral pa siya. Sa Harvard. Sa Paris. Sa Paris. Sa Paris, France, sa pagluluto lang ng French fries. Tama. Ayo? Okay. Kaya, Chan, abangan mo. And contingent iyan sa Japan sa pagiging matibay na parkour. Di ba? Habang nagpa-parkour siya, nagsusubo siya ng French French fries. fries. Di ba? Kaya, Sige. bilib kami kay Mark. Kaya, Chan, abangan mo. Makikilala So, mo si winner Mark. ka ng tablet. Ayan. Ayan. Ay, ilan mo na. Sadali mo na. Naku, Hindi pala ito. Nandun pala kay Mark. Ay, oo nga pala. Yun, Oo pala, nandun kay tablet. Mark. Oo. Kasi pag-check ni Mark na talagang gusto niya, maitao sa imo, sumaray na color, tapos gusto niya talagang O, maitao sa Busmart, imo. yung tablet Busmart personal. pala. Oo. Pero ka mo magturugang. 5 po. 5 pampira ka. Matua po. Matua. So, ibig sabihin, saradit pan sa indong mga tugang. Ang bunso po, 11 years old. 11 years old. Anong trabaho ni Papa? Laborer po. Si Mama? Sa barangay po. Barangay health worker? Okay. Yeah, Busmart! Iba talaga si Mark! Yan ang Ayan. pinakamagaling magluto. Isa lang marunong magluto ng French fries. Uy, bagay ka mong duwa. Ayan. Parehas ka mo wearing eyeglasses. Mga genius ka mo. Mga K-pop. Mark, Pabigay mo pero naman. itatao mo sa iya, maparkour ka. Parkour, pundo man pa hindi. Makatama. Okay, tawan taning mikropono si Mark. May tataramon si Mark sa imo. Ibigay mo naman. Ibigay mo, Mark. Ano ang mensahe mo kay Angel. Angel Micah? Dali. Sabi ni Mark si Ram. Dali. Pakaraya, Anong- Mark. anong Nagdadalan mensahe, si Mark? boss. Sabot lang ni Mike. Kung hindi lang ito para sa ekonomiya, hindi ko gagawin ito. Mark, this is your moment to shine. Go. Congrats sa tablet. Ano pa? Very generic ang message mo. Mag-isip ka. Sabihan mo na, yung French fries, tupalo na lang. Dali. Ano sasabihin mo? Congrats and see you. See you soon daw. Basaon mo na lang. Basaon mo lang, Boss Marco. basa na. May nakalago. Sige nga. Dali na. Sige nga. Mag-load ka! Tapos, sabihan mo ni, Angel Micah, take this tablet as a sign of my love and loyalty to you. Dali. Dali na. Kapartner, may isa ko yung kaman. Alam mo na. Will you take this tablet as a sign of my Love. Love and loyalty. Dali, natang oras na, ubos mo na. Dali. as a sign of my love and loyalty for you? Sige na. Kamu. Bigay mo, Kamu ibigay mo. talaga. Ayan. Yan, binuksan pa. Yee! Medyo Nanginginig ang mga kamay. Nailing mo yan ang mga puting kamot na yan ni Mark. ilinga si Angel, Sige. Tapos ma-reply si Angel para kay Mark. Dali na, Angel. Ano ang masasabi mo kay Mark? Ano masasabi mo kay Mark? Thank you. And
So French fries. Thank you and So, narin ka sa French fries. sabihin mo, to follow yung ano, kung rin ng tig sa French fries. Dali. O, i-add ka daw ni Mark Okay. sa FB. Accepton mo. Accepton mo. Makulog sa buot. Iya da, accepton niya. Ara mo, partner. Lalabas si Mark ng studio na masaya at Partner. may smile. Ika partner, delikado kang maging presidente kang Pilipinas. Nata na naman, partner. May pagkadiktador ka. Maugma lang ako para kay Mark. Malay mo, si Micah ang destiny ni Mark. Sa Angel. Oh, daiman. O, sige. Dahil ka pa para tubod-tubod kan, Mark. Imbis na dahil kang abunaran. Mark, live your life to the fullest. Mark, dahil ka para tubod-tubod. Imbis na dahil gastusan ka, dahil kang abunaran. Nataykan magastos. Anda na yan si Mark. Maggastos? Dakuluno ng tipo ni Mark. Oh, okay. Oh, di ba, Mark? Bilyonaryong mini. Salamat, tabi, Mark. Binsahin mo kay Congressman Saldi, nakapot mo na Regalo ang yan sa regalo imo. na Actually, brand new ang tablet. tablet na yan, sign of love yan ni Congressman Saldi ko sa indong mga estudyanteng Bicolana. Diyan, tubod ka na dyan. Tubod ka dyan. Okay, Ano mensahe mo masabi kay mo kay Congressman Congressman Saldi. Saldi ko? Maraming salamat po kay Congressman Saldico at sa bumubuo po ng Action Co Center at ng Ako Bicol Party List. Ayan! I-share mo sa mga kapwa mo estudyante, ano ba talaga ang mechanics para manalo ng tablet? Oo, para at least maaraman maninda kung paano ang manggana. Ang mechanics lang po, i-like at i-follow lang po ang Action Co Center at Ako Bicol Party List. At mag-comment po kung gusto po nindo manggana o isa po kayo sa mapili na mabigyan ng tablet ni Congressman Saldico at mag-mention po ng FB friend, 3 po or higit pa po, at i-share po ang live ng Action Co Center. Yun lang po. Ayan! Ayun! Congratulations! Angel Micah Romero. Congratulations, ha? Salamat And good po. luck sa imong pagklase. Partner! May nanggana na ng tablet! May manggana na naman mo na daw! Uy, may nakuha ako mga ka-action, no? Serarom kan sapatos ni partner. Ano yan? Bago lang tapatatos. Ikaw na, partner. Okay yan. Yan ko na. Okay yan. Bago lang. Nakawala ka, partner. Dati baga, naka-leather siya, no? Nagabagong buhay na. Yan, salamat sa Sa department store. 2,499. Oh, yan ang presyohan nga ni sa department store. Nasamantalang kung... Sa ukay-ukay, mga 600 to 800. Kung sa ukay-ukay, anong 800? Mga 250 lang ini. Oo. Kung sa ukay-ukay. Paano ka naglakaw, partner, na dayon natanggal? Di nga ni, maring nga ni, kit-kit mo. Kuya nini. Nare-reimburse mo naman kay misis mo? Di man, actually, yan ang kasudma ilang ini partner eh. September 1, primero ining regalo ni Congressman Saldico. Wow! Kasi Pasko. Sabi ni Nico, sana all. Boss, thank Sabi you. ako, nakasinilas lang ako, Merry puso. Christmas. Ay, mga ka-action! Dahil ikaw kita ning nangganang ngunya nin tablet, igwala naman kita nin maswerteng winner nin brand new tablet ngunya na pagkahapon. Siya partner si Elsa May Padera. Ayan! Congratulations, Elsa May Padera. Partner, uyaan Basa. sa iyang mensahe. Magandang umaga po. Ako po si Elsa May Padera, isang incoming grade 11 student sa Santo Domingo, ganyan na partner. partner. Di mo pag-ulukan kasi nakalag Santo National High Ayo, School. balay mo kunig ko kaan. Oh. Santo Nacional. Kasi nakalagdig di Santo Domingo, so probably Santo Domingo National High School. Okay. 17 years old, taga Fidel Sortida, Santo Domingo, Albay. Taga-duman partner ka na Herbie Aguas, Director. Ako po ay lubos na nanawagan na mabigyan ng tablet dahil ito po ay napaka-importante sa akin bilang estudyante. Kailangan ko po ito sa aking pag-aaral, lalo na po sa paparating na pasukan namin. Ang cellphone po na ginagamit ko ay sira na, mabilis malobat, naglalag at di-clip charger lang po. Wawa naman. Hindi naman po ako makahingi sa mga magulang ko dahil alam ko pong sakto lang para sa mga pangangailangan namin ang kita ng aking mga magulang. At ayaw ko din po silang pilitin na bilihan ako ng bagong cellphone dahil 4 kaming magkakapatid na tinutustusan ng aking mga magulang. Sana ako po ay palarin ng inyong mapiling mabigyan ng tablet. At kung sakaling swertihin, masisiguro ko po sa inyo na hindi masasayang ang inyong pagtulong dahil ako po ay isang consistent honor student. Wow, very Sa good. totoo nga po, sa pagtatapos ko po sa grade 10, ako po ay isang with high honor student.
Sana po ako ay palarin. Salamat po at God bless. Ayan. Congratulations, Elsia May Padera. Matalino partner with high honor. Ayan, congratulations sa imo, Tabi. Elsia May Padera, Yan, kan Santo Domingo may National lang, High partner. School. Nata sa mga eskwelahan mo niyan, arog na ka ng award with high honor. Bago ang curriculum partner kaya. Kay tubaga Yan mga ang grading system mo niyan. Iba na partner ba Bako ko ng ng first honor, second honor, honor. third with high. Oo. Ano gusto mo, Lo? Dayman, so yung sa mga buong magkakaklase, halimbawa 20, 10 dyan with high honor. Oh, okay lang yan, partner, kasi pag nakakuha ka ng average na 90, 90. Yung pumatak. 10 with high honor. Yung pang 20 dyan with low honor. Pwede. Pag inabot mo, partner, ang 90 na average, igwa ka ng with so mga honor. pang-11 si with middle honor. Pwede. Pero at least, partner, magiging talaga yan na grading system kasi, partner, ang magiging kakompetensya mo, sarili mo lang. So, dahil ka makikikompetensya sa mga kaklase Alam mo. man nga maging kakompetensya mo sa maestra mo. Ikaw daw, partner. Ay, congratulations sa imo, Tabi, Elsia May Padera. Alapon mo, Tabi, may mapod sa imong staff kan Action Ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na Bronze tablet. Sa samuyang pagbabalik, mabasaliwat kami kan mga comment asin marapol na kita ninsang ribo sa pagbabalik kang tabang ora mismo. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo ulit. Dakula ng samuyang kaumahan na mahiling na kamo magma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, matawan ang para po maikot we want to focus po and hindi po aluminan biga vision.
Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang agutom sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mi pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo! Gulat na gulat ang ating mga kababayan. Partner, may nagpapabati muna maray na uto Ma'am Remy and Sir Josh. Mother po ako kan sarong winner nyo kan tablet. Always man po nakamonitor sa radyo. Habang nagagibong placemat na lubid. Si Angelita po ini. Alright. Nanay Angelita, hello po sa inyo. And syempre partner, may reaction digdi gikan sa satuyang mga paraan tabay. Sabi digdi, daita man po kay puha na ipapundoan pagbaba kan mga ukay-ukay digdi sa sato. Sa ibong kan banta kan COVID-19 virus. Sa paagi po kan mga step, bago ta po gamiton ang mga binakalan, hali sa ukay-ukay. Siguro po safe naman po yan na gamiton. Sa arog ta po kaya na mga tios, digdi, syempre po naghahanap man po kita na makakatipid kita para mapaduman na po itong na-save tang kwarta sa pagkakan. Maski sa babang presyo sa naman at nakakasabay man giraray kita sa panahon ngunyan. May text sige partner.
Ay, wala. Mensahe Basta ko ko po. partner ko sa inito, Ali. Ali ito kay Roger Barakel. Ayan, thank you, Mensahe tabi. ko po sa mga gustong magpapundo. Asin magpara kan ukay-ukay. Mga ukay kamo. Dagit! Ang magpapundo dahil kang ukay-ukay, mga ukay. Ah. Sige. So, mga nagpapatronize pa, no? Ah. Ang mga ano sinda. Adi, okay lover. Yan, thank you so much partner sa pagsimbag. And syempre, hi kay Maria Cristina del Agua, si Antoinette May Manjares Kikay, hello, Donna Belnieva Musa, nakatutok man Ems Corolio del Agua, nakatutok ko niya na paghahapon si Glory Fe. Ayan, hello po tabi isa sa Indo. Sige. Partner! Mapili naman kita kunyan kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner. Ayan! 1,000. Sisay daw ang sa tuyang maswerteng winner mo niya na pagkahapon in 1,000 pesos. Pesos! Sige, mahiwagang garapon. Pasok! Ayun. Yan. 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 Down. Pam. Ayan, si Joshua Madrigalejos. Thank you, Josh. Salamat, tabi, Josh, sa imong pagpump. Ano sabi ni Nico? Biyong nakadulag. Ay, may pigtataran pala si Nico. Nananawagan po kami sa mga nakakakilala, mga amigo-amiga ni Reggie. Ano apelido ni Reggie? Bueta. Oh. Kung si Simon Tabi ang nakakakamibisto, haloy mi na pong day nahihiling si Reggie. Reggie, kung nasa in ka man tabi ngunya, nahahagad mi na nasa maray kang kamugtakan. O, nino, Yeah. Magpaabot ka tabi kan sa imong paisi sa muya. Si Reggie. Reggie na bueta. Oh, siya kaya partner ang representative kan Bicol Region para sa palarong pambansa. Okay. Ang kawat niya, partner. Kung sino Jack Empoy. sa mga nakakakilala, kamag-anakan, mga kaibigan, Kaaway. mga naging katrabaho at mga Oo. Baka na nagse-celebrate na kang nais namin ipaalam sa inyo na kung makita nyo si Reggie Bueta, pakisabihan naman na Opo. mag-uumpisa na ang palaro. Ayan. Marami ang nakakamiss sa'yo dito, Reggie. Lalo na yung mga... Ito na, partner. Chika babes mo, Reg. Ito na. Iba ka lang napili. 0922 Wait, 0922 495 495 8218 8218. Taga Piyuduran Albay. Ahoy! Si Bako Manuel, partner. Bako Manuel. Michelle Dumduma. Bako Manuel. Tama? Michelle. Dumduma. Parang Michael. Apotong Baka tatsa. Noel ini. Ay, di. Isus, Marisep. Taga Piyuduran. Parang Michael. Hello, Marina, pagkahapon. Hello po. Hello! Michelle, tama ba? Opo. Michelle. Pero ang spelling mo is M-E-C-H-E-A-L. Oy, basta Michelle ang tanong. Okay. Ano ang apelido mo, Michelle? Dumduma. Dumduma. Pirang taon ka na, Michelle? 27 po. Ano? 27. 27. Pero ang boses niya, partner, pang 19. May daraga pa o may agom na? May akom na po. Pira. Ay, isa lang po. Isa lang. Pero ang aki! Pirang anak. Tatlo po. Tatlo. Ano ang trabaho ni Mister? Ano lang po, farmer, nagtatanim po ng palay, ganun po. Farmer! Farmer. Hindi ka Ayan. magsabing ano lang. Dapat sabihin mo. Farmer. Farmer. Kasi kung warang paraoma, Kung walang hindi siya kitanin nagtatanim mga ng bagas. palay, walang bigas. Oo. Alat lang. May naggatol sa ano ko. Ma'am Reni, Yes! lagi po ako nakasubaybay sa programa niyo tuwing hapon. Oh! Ay! Maraming salamat, tabi sa imo. Si partner ko, dahil mo pigsubaybayan. Sa partner ko, dahil mo pigsubaybayan. Ngayon, nakikinig po. Sa partner ko, dahil mo pigsubaybayan sa programa niya paghapon. Opo, kayo po. Ayan! Kayo! Sige. Kayo katabi, Michelle! Kumusta man ang programa mo? Akala ko partner, pag nagsasalita ka, naka-on yung cellphone niya. Pag ako na magsalita, ino-off mo. Michelle, kumusta man ang programa mi ni partner? Po, Kumusta man ang programa mi? Masamok. maganda po. Maganda. Masaya naman. Opo. Ayan. Sige, Michelle, kasi Hindi pa ba kayo nagsasawa? sa aming pagmumukha,
Okay. Ayan, yan ang mga masiramon partner danguguan. Kasi dahil nagiging useless ang sa to yung pagparadawal-dawal. Michelle, hulaan mo nga, bakit ka namin natawagan ngayong hapong ito? Ano ang sa tingin mo meron? Speechless po ako. Mabuti po natawagan niyo ako. Mag-birthday na po kasi yung anak ko ngayon. Ayan. Sige daw, ano ang pangaran kan sa imong aki? Si Eric J. po, Malano. Eric J. Malano, happy birthday in advance. Perang edad niya na? Opo. Ma'am, I'm 8. 8. Okay. Okay. Ma'am, nag-ano po ako ng tablet, ma'am, para po sa mga anak ko. 3 po sila. Sige ma'am. Sige po tabi ma'am, tadong manon may ka dyan sa indong harong ha, bisitahon may ka, ilingon men sa imong kamugtakan. Pero the reason why tabi nag-upload kami sa imo, congratulations, mapapansit kami para sa imo. Tatawan may kanin 1,000 pesos. Opo, salamat po, maraming salamat. May pang-birthday na ang iyong anak. 1,000 pesos. Ayan. Regalo ni Congressman Saldico. Ayan. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List? Kay Sir Saldico po, maraming salamat po sa inyo. Marami po kayong natutulungan na katulad po sa amin. Ayun. Michelle, thank you so much and congratulations tabi sa imo sa liwat. Halaton mo, anapod kan sa muyang staff ko na paano mo maklaim ang sa imong ginanahan. Tapos mabisita kami sa imo. Riparoon mi tabi ang sa inyong sitwasyon. Maraming salamat, Michelle Dumduma and Theodoran Albay. Salamat po. Partner. Ay, congratulations, Michelle Dumduma. Oy, Sabi ni partner, may nag-message. May May nag-message partner. Hello po, sir. Always nakatutok po sa 90.7 Radyo Uragon. Ayan, thank you so kay much. Josie Buatis. Hello, Ate Josie Buatis. Thank you for watching and for listening. Hello man kay Ma'am Mahalia Mabini, partner. And advance happy birthday kay Ma'am Rose Quinto Ray, kan ACCI. Uy, birthday ko niya ni Juan. Birthday ko niya ni Councilor Alex C. Maydulsi. Yan! Kaya, Councilor Alex C., hindi kayo magsisisi dahil sa kanya ang West Philippine Sea. Sapagkat kay Alex C. Maydulsi. May watusi pa. At hindi ka magsisisi. Ayan, happy birthday tabi konsihal. May ngunyang ko pati na-discover si Councilor Alex C. May talent, may katangian. Ano? May kuwan siya, anong apodgaan, yung third eye. May third eye pala si Councilor Alexi. Paano? Natutunugan niya daw yung mga namamangka sa 2 ilog. Sa Legazpi. And aram ko partner, talagang may third eye yan partner kasi pag may birthday, aram niya. Pag may nagadan, aram niya kung hain. Kaya iyan ang katangian. May nag-recommend sa sunod, dapat bakulang dulce andara ni Kagawad Alexi. Dapat may tausi. Sa iyan na ang West Philippine Birthday ko Sea. birthday ko niyan. Hindi kayo magsisisi kay Mr. Tausi Alexi. Tinan niya ganin bago. Ay, bueno, duman man sa mga kababayan ta, sa publiko po tabi na may mga problema medikal, may problema legal, may problema dyan sa indong komunidad, nagpapabayaan sa indong mga opisyal, or piga-api ka mo kan mga opisyal, or igwad dyan yung mga pasaway sa indong lugar, or mga opisina na nag-aksyon kan sa indong mga problema anong dapat gibuhon. Yan, dahil tabi ka mo magpa-agrabyado ang sa indo tabing gibuhon, ireklamo yan sa tabang ora mismo. Pasiring tabi ka mo ligdi sa Action ko Center, igwa sa indo ning staff na maakomodar, tulos-tulos, ora mismo tabi ka mong tatabangan. And syempre, so mga dayman makadigdi dahil igwa kita nin nagpapadagos na pandemya, asin may mga restrictions, pwede tabi ka mong magbisita sa muyang official Facebook page, Action ko Center. Ipadaraan sa indong mensahe kung nata kinakaipuhan indo nintabang ayuda asin igwatabi ning staff na ma-explicar sa indo asin matabang sa indo ora mismo tanganing magianan kamo sa indong mga problema. Siyempre, pag nagdulo ka po, digdi mararamdaman nindo ang pagmamalasakit, ang pagmamahal ni Congressman Saldico. Sabot kang kakayahan kan Ako Bicol Party List, kan Action ko Center, kang tabang ora mismo. Para sa indo, mga kababayan tang Bicolano. Yes, and syempre, hulit ang ngunyan Webes partner sa Aga Aldaunin Biyernes. Ang tabay ka mo may mga gananin 5,000 pesos. Ayan,
Regalo girarayan sa inyo ni Congressman Saldico. Partner, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramiantras na magpaaram. Baskong partner ang satuyang aldaw mo yan. As in, salamat sa mga nagpaarantabay. Sa liwat tabi kami ang sa indong nakairiba. Dengi ba? Remy, Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolanja. Ako man po tabi, ang sa indong Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless Bicolandia. Mapasatuya ang siram. Aron kang kamautan ni Congressman Saldico, masiram na buhay sa mga kababayan tang Bicolano. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon sa liwat asin, mabuhay!